Manawag, aking bayang mahal, lunduyan ng aking kasiyahan, daluyan ng aking mga pangarap. Manawag, now and beyond, you are forever my love. Kaming mga Manawagenyo ay kilala sa aming matibay na pananampalataya na tumutugma sa makasaysayang Minor Basilica ng Manawag. Ang simbahang ito ang nagtalaga ng pundasyon at nagmulat sa aking kamalayan. Aking namumutawi ang pagmulat ng aking mga mata sa takip silim upang maghanda na italaga ang aking oras sa paggawa ng bagay na mahal ko, ang pagpapatibay ng aking pananampalataya. Kaming mga Manawagenyo ay puno ng talento sa sining ng kasaysayan na gumagawa ng sarili naming bayan. Ang Manawag ay isang lugar na tahimik at mapayapa na buhay probinsya at isang lugar ng isang lumalagong bayan. At paano ba natin makakalimutan ang kagat, ang lasa at linamnam ng mga kakanin sa Manawag? At dito mo mapagtatanto na nasa parte ka ng Pangasinan na kung saan ang pagkain ay number 1. Napakaraming rason upang magbunyi sa aming bayan. Antoy alagaran nyo, galila, gali kayo ed Manawag. Marahil ako ay dadalhin ng aking kapalaran kung saan-saan. Subalit, ang pagmamahal ko sa aking bayan ang magiging rason kung bakit ko ito babalik-balikan. Because Manawag is a place like home. Ang aming pagkakaisa ay nagsisibi kong kalasag ang aking baluti habang ako ay tumitibay. Ngayon ay isang malugod na kanlungan upang patuloy tayong lumaban para sa kapakanan ng kabataan. This is Cesar Anthony Bales, your Mr. Asia Pacific Philippines Pangasinan, and an advocate of youth empowerment. And this is Manawag.